Tarantado yun naman ah. Kapag pangal sa world, magulang ko sa isang taon eh. Depende. Harap. Naka-record yan. Dapat sa harap, gagi. Oo, tama, sa harap. Sa likod. Ako kuha. Record na yun. Okay! Okay. Ikaw mo ba? Yan. F4. Ayori. Yung ako. Yan na, nagpa-F. Dito tayo, dito. Saan ba tayo? Yan. Saan naman? Cemento. Cemento. Ikaw, daming si, ano? Hoy, ikaw! Sinjay! Ay, ba yung sito ba? Sinjay! Sige, ako naman. Hindi pa, naka-record pa nga eh. Ito si Wachilay. Nahulog sa putikan. Tumangoy. Ano man? Dapat inuwa mo yung tumalon eh. Hindi mo yung tumalon. Wanda po. Sige, lakad. Touch, me touch. Lakad. Kalabaw naman tayo. Lakad. Hindi, gaginakaano sa inyo to. Tayo. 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 Tayo, simento sa Kalabaw.